Hello mga cool, ngayong araw gagawa tayo ng passing light ng Inbox version 2.1 So ganito yan Itong menu button Gagawin natin tong passing light So ayan Ganito yan Pag on natin Ito Gagana to bilang minnow Ayan Pero pag nasandar na yung makina, yan. Ang gamit niya ay passing light na. you o. Yung menu, steady pa rin. Yan. Pag patayin yung makina, tapos on ulit. Yan. Mabalik siya sa pagiging, pagiging menu. Yan. Pero pag nataanda na yung makina, hindi na siya minu. Passing light na siya. Yan no? So, yan. Sige. Intro. Paso So, bago tayo magsimula mga cool, kailangan pala natin ng tatlong SPDT relay. Yung single pole, double throw, yung may 87A sa gitna. So, pwede naman yung et etong relay number 1 ay SPST lang. Yung single pole, single throw, wala na itong 87A sa gitna. Tapos etong relay number 2, pwede din walang 87 kasi 87A lang yung gagamitin natin. Itong relay number 3, kailangan talaga natin ng SPDT. Itong dalawa. May 87A, tapos 37. Pero para madali tayo mga kol, single pole, double throw na lang yung gagamitin natin relay. Tapos sunod na kailangan natin ay wirings. Ito pala yung ginawa kong diagram mga kol. Tapos ang sa lahat, itong rectifier diode. And 6A10 na rectifier diode o kahit anong klaseng diode basta rectifier diode siya. Yung purpose nito, yung kuryente na galing dito na negative, tatago siya dito. Pero yung kuryente na galing dito, negative, hindi siya de-direct dediretso dito. Ito yung kanyang parang pinakagit itong stripe na to. So, ayan. So, bago tayo magpatuloy, mga explain ko muna sa inyo bakit kailangan ng relay. Anong gamit kan relay? Sa so, ganito yan. Focus tayo dito sa relay number 1. Etong 30, ito yung common. 87A, ito yung normally close. 87 naman, normally open. Tapos 86 at 85, itong dalawa yung trigger. Example, Itong common, lagyan natin to ng source na positive. Lagyan natin yan na ng wire. Positive. Automatic, etong 87A ay meron tong positive din na supply kasi ito yung normally closed meaning silang dalawa merong continuity. Yan lang, dalawang wire. 30 tapos 87A. Automatic yan. Sample, positive yung supply mo. Positive din yung lalabas dito. Pag yung source mo ay negative, negative din yung supply dito. Ngayon, lagyan natin to ng positive na supply. Tapos ito din negative na supply. Pwede din ito positive na supply o oh, negative. Wala naman itong polarity kahit magkabaliktad yan. So sample, positive, negative. Automatic yung source na positive dito ay lilipat dito sa 87. Eto na naman yung mayroong positive. Tapos ito, wala na naman itong supply. Pag tanggalin mo yung dalawang source, automatic yung positive dito, ilipat dito. So, itong dalawa, magpalitan lang yan silang dalawa. Either yung source dito papunta dito or source dito papunta dito. So, sample, ito lang yung mayroong supply. 86 na positive, walang negative. So, hulang yung supply. Automatic, eto pa rin yung mayroong supply. Or walang positive, negative lang mayroon. Siya pa rin yung mayroong output na positive galing dito. Or kung negative yung supply na dito, negative din to. -re rely lang siya itong dalawa kung anong source na dito. So, ganyan lang yung function ng relic. Pag mayroong trigger, tumatik, ito yung mayroong output. Pag walang trigger dito, ito yung mayroong output. Ubalik tayo dun sa diagram natin sa NMAX. yan Ito yung wire race natin. Ang hanapin lang natin dun sa NMAX, hanapin natin yung accessory wire. Positive yun. Minu wire na negative headlight wire na negative tapos high beam wire na positive. Ngayon, pag mahanap natin yung mga pagtatapa natin na wire, ito yung kanyang magiging flow ng kuryente. Pag on natin sa susi ng motor, hindi pa natin paanda yung makina. Pag on ng susi, automatic, ito mayroon tong supply na positive kasi ito yung accessory wire. Pagkaroon ng positive ang 13 ng relay number 2, 86 ng relay number 2. 86 din ng relay number 1. Tapos 86 ng relay number 3. So say, si sila lang yung merong source. Yung kuryente na galing dito na 30, de naman dito sa 87A. Positive yan, positive. De dito. Tapos hanggang dito lang siya. Bakit? Hindi siya tapagos dito. Kasi wala, wala pa itong supply na negative. Kasi naka-on lang yung motor, hindi nakaandar yung makina. So hanggang dito lang yung mayroong kurente. Ito yung mayroong positive na yon Ito din, mayroon din positive. Hanggang dyan lang. Ito mayroong positive. Ito din, mayroong positive. Mayroong positive. Walang negative kasi hindi naka yung makina. Ito din, mayroong positive. Walang negative. Ito, mayroon tong negative galing to sa mino switch. Kasi itong dalawa, normally closed. Automatic, itong 87A, ay, ay mayroon din negative papunta doon sa menu wire. Yung menu switch kasi, ay normally closed yun. Pag-press mo ng switch, automatic, mapuputol yung kanyang connection. Pag bitaw mo ng switch, automatic, mayroon na naman silang continuity. Ngayon, pandari na natin yung makina. Itakaroon na to ng supply na negative itong relay number 3. Meron ng negative tapos meron pa siyang positive. Yung kanyang source na negative ay lilipat na dito sa 87. So ito, meron na tong negative. Meron din tong positive. Meron positive. So yung kuryente na galing dito na positive ay lilipat na naman dito sa 87. Tapos, itong relay number 1, meron na naman tong negative kasi nakaandar na yung makina. So yung kuryente na galing sana dito ay lilipat na dito. Pero wala naman itong kuryente pag nakaanda yung makina kasi yung source niya na positive galing dito sa 30 ay lumipat na dito sa 87. So ngayon, nakaanda yung makina, hindi nakapress yung switch, so walang lalabas dito na kuryente. Pag-press natin ng switch, mawawala yung supply na 30 dito. Mawawalan din ito ng supply na negative. So pag mawalan ito ng supply na negative, siya, ng kurinti na 30 galing dito, ay lilipat naman dito sa 87A. So, magkaroon naman to ng supply. Pag magkaroon natin ng supply, kasi nag-underly makina, meron itong supply na negative. So, didretso yung positive na galing dito sa 30. So, iilaw na yung ating high beam or auxiliary lights or passing light na galing dito pag nakapress yung switch. So, yun lang mga kol. Tapos, ito yung diode, yung pinaka-importante. Diode, yan. Focus tayo dito sa si diode. Pag magkaroon to ng supply na negative, yung negative na galing sa minowire ay lilipat na dito. So, wala na tong supply na negative na papunta sana doon sa minnow gauge. So, kaya nilagyan natin ang diode para yung source na galing dito na negative ay siya na naman yung susupply ng negative doon sa mino. So, nakuha niya mga call. Pag wala tong supply, siya yung sasalok pag andar ng makina. Pag patay ng makina, siya naman yung supply dun. So, o yan po. Sana naintindihan nyo. Siyensya na sa Tagalog ko mga cool kasi talaga ako magaling mag mm -hmm. so ngayon, simulan na natin baklasin yung motor. So, ito na yung dotlong relay mga call. Tapos, ito din yung kanyang mga wiring. Tapos, ito yung diode. Isa. Yan. So, simulan natin itong isabit dito. Dito pala sa harap mga call, mag-focus tayo dito sa dalawang socket. Itong black na socket, tapos itong white na socket. Una natin gawin. Ilain mo na natin to. tapos. Ito yung kanyang mino wire galing dito sa switch. Na uh, hugutin lang natin to. Yan. Tapos yung kabila naman color yellow din. Ito yung papunta dito sa sa mino. Wukin din natin yan. Ito. Oh, ito na. Dalawang wire. Ito yung mino wire. Tapos, dito naman. Ito yung accessory wire. Blue na may stripe na black. Yan, ito yung accessory. Tapos, dito naman sa white na socket. Ayan. Ito pala yung high beam wire. Itong solid na yellow. Dito tayo mag-tap ng high beam. So, ito na. Ito. So, ito yung 30. Galing dito sa relay number 2. I-tap natin dito sa blue na may black na stripe sa accessory wire. Tap natin dito. <deep. laughs> so, ayan, eh, nakatap na siya mga call. Ito yung 30, Nakatap sa accessory wire. Tapos, sunod nating gawin ay ito naman, mino. Dito sa relay number 3. Galing dito sa 30. I-connect natin dito sa mino wire. Diba, yung dalawang yan. Ito. dito sa galing sa switch dito na ako connect yung so yan mga kol sunod Ito naman yung 87A ng relay number 3 tap din dito sa kadugtong ng minowar dito. So, yan na. Sunod na ito naman. 87 ang relay number 1. Tap natin dito sa Dito sa high beam Ito Ito yung solid yellow Ito yung high beam na wire So tap natin dito Balik natin sa Venus sa <clears throat> Tapos ito na lang yung natira mga kol 85 ng relay number 3. Itap natin to sa ground wire ng headlight. So, ito yun. Galing yan dito. Itong sakit na to. Yan. Mayroong light green na wire. Ito, light green na wire. Dugtungan natin, papunta dito sa harap. Ayan. Ito na mga kol. Ito yung kanyang karugtong. Tap natin dito sa 85 na relay number 3. So, ayun naman kul, Okay nin. Tapos, ito. Balik natin to sa kanya sakit. Ayos na. Ito na lang. Lagyan to na electrical tape. pago na lang natin to dito. Tapos, lagyan natin ng cable tie para hindi siya. Ah, uh, testing na natin mga kol. So, ayan. Pag hindi na tanda rin makina, yung function na ito ay mino. Yan. Pero pag natin yung makina, na natin. No? ...pansyon niya. to ayos mga hol. Ito pala mga hol. Hindi na nagre niya yung kanyang trick. Di tulad ng iba. Ginawa lang ganito. Yung diodra may labulang kasi na ang rectifier diode tsaka kulang na yung relay. Dalawang relay lang yung kinamit. Kaya yun, pag commander na yung magina, yung trip o yung ulasan, nagbabago, nagre-reset. So, ito, hindi na. Yan o. Steady pa rin.